Hello mga Lods, nandito kami ngayon sa Chilean F. George Amalian Glacier. Nasa ilalim na kami ng mundo mga Lodi. Tingnan nyo naman, sobrang ganda ng lugar. Sobrang nakaka-amaze mga Lods. Yung mga nakikita nyo na yan, mga tipak ng yelo yan na nagkalat na dyan sa harap ng glacier. Thankful tayo mga Lods na narating natin yung ganitong lugar. Thankful din ako na na-share ko sa inyo kung ano man yung lugar na akin nararating. Enjoy watching mga Lodi.